What's up sa inyo mga Ripa Peeps, maayong hapon, this is Mervin and welcome sa akong YouTube channel. So karong hapon na mga Ripa Peeps, mga tuta sa biggest oceanarium in the Philippines, ang Cebu Ocean Park. So sa patutugayan guys, kaya medyo kaulan na, isod na magtatagulan sa dalan, so tara na! We're here guys sa Cebu Ocean Park, and as you can see the marami nila sa pinapangalan. Mahaba-haba activity mga guys, so let's just wait na lang kung may mapupunta ko sa counter sa ticketing area. We're here inside guys sa Ocean Park. Galing nga, punta na sa palimut guys. Upat na naman, first part pa lang eh. So, tara, let's go! Approximately 3,000 people ang pwede masulod sa Oceanarium Cebu. 10,000 square meters ang kadapuan eh. Compare sa mga 8,000 square meters. Wow! So, puro montage yung nakaroon guys, kaya para ma-feature din ang palibot. Yung andyan din yung isa kaayos din sa Cebu Ocean Park. And I hope mag-enjoy ko mo guys because we really enjoy the place.
Og diri na ako tapusan akong vlog for today, guys. Thank you so much sa pagtanaw. Please like, comment, and share, subscribe, and hit the bell button para updated ka kung ako'y bagong videos nga i-upload. Hanggang sa sunod, chill out. Peace.